Live ako kasi ano mm, so magandang gabi. So kakauwi lang namin guys, galing kami probinsya, tapos ngayon lang kami nakauwi, gabi na dito, mga 8:33 na. Tapos ito na ko na si pangalan na gikapoy. Then maraming salamat nga pala sa iyo dahil na ko na nakukuha ko na po yung yung binigay niyo sa akin. So maraming salamat nga pala sa iyo. Alam mo na kung sino ka. Bawal mo. So may 1 viewers na ako guys. May 1 viewers na ako. Sino kaya tong veggie na to? So, asa na ba kayo guys? Magla-live tayo hanggang 1 hour. Na talaga ako, inaantok. Huwag niyo na lang pansinin yung nasa likod ko guys. Ito yung aso ko, Sophie, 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 Sophie. So, pasok na kayo guys at mag-chichikahan tayo dito sa sa live ko. Sinong available dyan na walang ginagawa, pasok na kayo dito sa live. Shout out sa inyong lahat. Shout out, shout out, shout out. Inaano na talaga ako guys. Ano ba yun? Inaantok. Sakit na ng mata ko. Tapos, mag-live ako ngayon kasi naputol yung live natin kanina doon sa sa probinsya, 'di ba? Naputol yun, tapos dito ko na lang tinuloy yung pagla-live ko. Shout out sa inyong lahat. BG. Tut.
Sophie! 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 Wala pa tayong viewers. Asa na ba sila? Natutulog na ba sila? So, asa na ba to? Bakit wala akong viewers? Bakit? Nantok na talaga ako. Sobrang antok na ako. Naantok. Sobrang antok na talaga ako. Pero kailangan kong mag LS ng 1 hour. May veggie ba yan? Veggie. Baby vegetables.
Magiging 2, ano na to, magiging 2 magiging 2 million viewers na to mamaya. Sino kaya to? Kung gusto mo magpa-shoutout ka. Be. Magkano yung tanaw, diba? Masaya ako mag-isa, walang tugtog. Para akong tanga dito. Hi! Thank you sa sa pagpunta, Miss Reyna na bolo ni Nanette. Si Nanette. Thank you nga pala sa pagpunta mo dito, be. Okay. Mag 1 hour lang ako. Mag 1 hour lang yung LS ko ngayon. Inaantok na nga ako eh. Pero kailangan kong mag LS kasi para makilala tayo ng mga tao. Miss Lynette. Natakot kasi ako, Miss Lynette eh. Baka makapiright ako. Nag-ano nga ako doon sa GC, nag-invite ako doon sa GC para may pumunta naman dito sa sa LS ko. Kasi nag-iilis ako kanina doon sa probinsya tapos hindi natuloy kasi naubusan ako ng load. Naubos yung load ko kanina. Tapos nagiging 30 minutes lang yung yung live ko kanina. So, naputol yung yung usapan namin ni Tita Pert. Ang ganda ng kuko ko, guys. Ako lang yung nito, naglilinis sa kuko ko. Diba? Kahit maliit lang yung kuko ko, at least may pedicure siya. So, Soupy. Hoy! Agad sumusuko. Kanina may pumunta dito sa akin, tapos nawala agad. Sino kaya yung yung nag-veggie lang sa sa LS ko. Ko na lang yung sarili ko na hindi mantok. Naantok na kasi ako. Galing pa kasi kaming biyahe. Tapos, ngayon lang kami nakauwi. Mga 8:33 kami nakauwi dito sa bahay. Umabot dito sa bahay. Tapos, kumain kami saglit. Tapos, pagkatapos is, dito na kami sa loob ng bahay namin. Na kami, nag-rest. Tapos, ako is nagla-live. Tapos, yung asawa ko is tumingin sa tumingin sa cellphone niya. Tapos, ako is, umupo lang ako dito kasi gusto kong tapusin itong live ko para sa inyong lahat dahil gusto kong magpakilala sa inyong lahat dahil ako nga pala si Hot Mamas TV. Nandito nga pala sa inyong harapan. Nagsusumamo sa inyong lahat na salamat nga pala sa inyong suporta dahil sa inyo hindi ako aabot ng 1K subscribers. So maraming salamat nga pala sa inyong lahat, guys.
Maraming sa maraming salamat sa inyong mga suporta sa akin. So, sila. Hmm. I'm a 1K subscriber. Mm. Congratulations to me dahil 1K subscriber na ako. Thank you sa inyong lahat, guys. Maraming salamat. Paulit-ulit na lang tayo dito, no? Palagi na lang tayong paulit-ulit. Nagpaulit-ulit na lang ako dito sa mga salita ko dahil medyo bulol ako kapag nagtatagalog ako. Dahil Bisaya talaga ako. Hindi ko kasi naintindihan yung yung ibang pronounce ng Tagalog. Kaya ito, naging bulol ako dahil galing pure, talaga ako, pure Bisaya. Kaya nga yung salita ko ng Tagalog is ano ba yun? Matigas yung pagtatagalog ko dahil hindi ako sanay magtagalog. Pasensya na, pasensya na talaga kayo guys dahil medyo hindi na ako nakakita. Galig, galig, one. Stilan mo yung paong yun. TikTok na ay? Labay ko rin? TikTok na. Ito ko yung buwang ako. Diba?